Pinoy Bus Driver TV. Mga buset, dito na tayo sa Naga CBD Terminal Camarines. Sige, sige. Dami tao dito mga buset sa Naga. Dami tao, buset rin. Kadakol sa mga tao. Pagsero. Kapoy sa kanan. Tikit, pagsit. Balik tayo ng araw mga buset, yung Eriga. Balik sa daw, 7:15. Kaya tayo. Pinabiyahe tayo bigla. Akala ko sa Bado pa. Yun pala. Pinabiyahe tayo ngayon mga buset.